Hoy, Prince! Pahiram ng blue jacket mo. Dali! Oh, Ay, sige, salamat. Nilalaban mo to? oo, syempre. Bakit ang baho? Ang baho? Hindi naman. Anong fabric conditioner mo? Hindi ko alam pero bibilin sa market. Pipilin sa market. Ang baho! Halika dito, Prince. Halika dito. Madali. Bata ka? Kahit nilalaban mo to, ang baho pa rin. Grabe ka naman. Sige. May solution ako sa'yo. Alam mo to. Top Bright Sabon Village. Talaga ba? Opo. Ano yan? Ano yan? Fabcon to. Fabric conditioner na to. Teka lang. Bubo. Oh, di ba? Oo. Top Bright Fabric Conditioner Sabong Village. Saan sa Washington? Sa Washington Drive? Malapit dito sa Washington Drive, Albay. Sorry na. Ilang taon ka na, Prince? Sorry na. This is basic knowledge. Sorry na. Believe. Go back here. You go back here, Prince. May ano the solution sa'yo dito. Oh, ano yan? Ito yung hand wash. Pagtapos ka ng... Alam mo yan? Hindi mo alam po. Anong di mo alam? Pagtapos ka ng Jackal? Ito yung solution mo, hand wash. Kaya nga, Prince. Ito na, oh. Oh, you leave. No, you come back, Halika dito. May ibang solution sa'yo dito. Oh, ano yan? Yung dishwashing liquid. Oh. Ang bango, di ba? Yung mga plato at yung mga kutsara. Ang bango. Oo. Parang fabric conditioner pero dishwashing liquid talaga. Oo. I love it. Sige, Salamat po. alis. Salamat talaga po. Ayoko mabahaw dito sa bahay, ha? Malapit dito sa Washington Drive pero di mo alam, Prince. Taga-Albay ka? Easy. Yung hand wash. Pagtapos ka ng... Alam mo yan.